ano, yung mga price ngayon ng sale sila ngayon dito. Mag-umpisa muna tayo dito sa mga sapatos. Okay guys, dito muna tayo sa mga pambabae. Yung price ngayon dito, itong ano to, 34 SR. Naman tayo pang babae muna tayo. Guys. Nag-sale sila ngayon. Ito muna tayo sa mga pambata naman. Ito mga pambata. Sa halagang 29, may doll shoes ka na. Itong puti naman to, 48 SR. Dito naman tayo sa mga panglalaki. Sa halagang 89 SR. 89 SR. May sapatos ka na. Ito magaganda. Ito naman tayo pang ano, formal shoes. Itong formal shoes halagang 60. Maganda siya eh. Pwede siya chinilas. Chinilas. Ito naman. Maganda din siya. Maganda yung ilalim. Ito siya, magaan siya guys. Magaan. Maganda. 94 SR. Sa halagang 94 SR, makukuha mo na yan guys. Sale sila ngayon. Dito muna tayo sa mga tsinelas. Sa halagang 28 SR. Naman tayo. Ito guys, ito may mga price nila 78, 103, 72. Mayroon pa guys dito magagandang ano, magagandang mga sapatos. Samahan nyo naman ako dito man sa iba. Dito muna tayo sa mga kagamitan. Ito naman tayo sa ano, sa City Flower lang, may gold ka ng kitchen sa halagang 159. Guys, doon naman tayo sa baba. Testing. Okay, there guys. Hold. Hold. Return. Bakal lang mo.
Sa mga G-Shock, halagang 25 isar. Halagang 25 isar, may G-Shock ka na. Dito lang matatagpuan sa City Flower. Naman yung mga watch, halagang 55 isar. May watch ka na na malupit.